Good morning guys! Happy Thursday! Walang pasok. Pumasok yan si Chris. Tapos ibinalik din ni Tito Jeff niya kasi wala daw pasok. Eh, di ko naman alam na suspended yung klase kasi di naman umulan magdamag. So, hindi ako. Pero yung mga may mga advisory na Hindi, tuloy mo yan. may mga canceled na klase nga. Pero hindi na ako nag-abala na i-check pa yung sa Paranaque kasi tawag doon sa province naman yung tama ng bagyo. Pero may ulan daw dito sa atin. Kaso nga, since hindi umulan kagabi, so sabi ko baka may pasok. So ayun, pinapasok ko si Chris. Binalik siya Tito Jeff niya kasi wala daw katao-tao sa sa eskwelahan nila. And then, sabi naman din ni Japong, wala naman daw sila pasok. Sabi ko, di ko kasi alam wala naman advisory. Sabi nung guard daw, isa radyo daw. Good luck naman din naman lahat ngayon. May radyo na, di ba? More on Facebook na tayo. Kaya, wala alam ang lola niyo. Anyway, stay safe guys kasi ayun, medyo lumalamig na yung yung panahon. And anytime soon is baka bumagsak na nga yung ulan. Si auntie naglaban na siya kasi baka daw mawalan bigla ng kuryente or ng tubig. Tapos si mama sabi is mag-ipon daw ng tubig. And i-charge, ayun nga, nagcha-charge na yung mga emergency namin, lights namin. Tapos mga power banks. And basta lahat ng essentials, pati kandila, meron na kami dyan, lighters, phosphor. Para handa talaga, diba? Kaya, ayun, stay safe, lalo na yung mga nasa babagsakan ng kung saan maglalandfall yung bagyo, guys. Medyo may kalakasan to, kaya doble ingat sa atin. So, ayun lang, pero later is may appointment ako sa dentist. Ayun sa pinagpagawa ni Michelle Fox nung veneers niya. Nag-inquire ako kasi doon sa gumawa ng ipin ko is 15,000 per tooth, guys. Porcelain na crown. Kasi nag-ano na yung ipin ko. Lakas, daddy. Parang nag-start na siya mag-gray. Kagatinignan nyo ng malapitan. Ayun na. Nag-gray na siya dito sa gitna. So, very unsightly na. Lalo na kapag nag-smile ako. So, ayun, and then yung ko din kasi, yung retainer ko is tawag doon, natipak, tawag, nabali, or nabasag. Ayun, kasi nadaganan. So, ito na lang yun dito. Kasi magpagawa ko sa taas, another 3,000 na naman gastos. So, sabi ko, magpaano na lang ako, magpa-crown na lang ako para, ayun, steady na siya dyan. Kaya, ayun nga, nag-inquire ako, and doon is 5,000 per tooth lang. So, sobrang, diba, napakamahal dun sa UDC. 15,000 per tooth. Grabe, baka buong buong, feeling ko, buong bunganga ko na yung malalagyan ng crown doon, yung 15,000. Kaya doon ako pupunta. May nagpa-appointment ako nung Monday. And today nga, Thursday, 5 p.m. Mamaya pa naman. So, wish ko lang hindi umulan para hindi makancel yung appointment ko with Doc. Paknit! Tinan nyo guys. Wala na. Akala nyo naka-circle lang siya. Yung bibig niya nakakalang sa niya. Ayun o, yun. Nakakalang sa legs niya. Ayun o. Trip niyan. Ay, laki ng bunga nga. Akala mo ano ba to? Akala mo buwaya Ganyan yan. Trip niya yan. Ikakalang niya sa legs niya. Hind legs niya yung bibig niya. Tapos makakatulog na siya. Lunch tayo guys. Yung kare-kare ni auntie kahapon. Ayan. Itong ulam namin today para maubos na muna. And then yung isang araw pa. Pagsundo namin kay Chris. Tuesday yata. So okay pa naman. Ininit ko lang chop suey from Kuya J. May pasit canton kanina. And some sausages. So let's eat. Uy, pa tayo nagpapanalangin. Hindi mo na pa rin sa bless us, O Lord, with this ship that fits our lot to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain tayo. Hello guys. Ayan, magkikilay lang ako pag umalis. Para kompleto naman yung mukha ko. Charot. Meron naman yung shade guys. Kaso, i-feel lang din natin. Ayan, natitira pang tint doon sa pinaano ko. Tubo na nga pero mamaya ko na lang or next time ko na lang siya
ahitan. Nabubuisit ako dun sa ano, sa NSO. Kasi 'di ba, sabi ko sa inyo nag-apply or nag-request ako ng birth certificate nila Chris tsaka ni Daddy. Tagdalawang ano sila, tagdalawang copies na yung in order ko, kumbaga, para nga pag kailangan susunod, ganon, may extra na ako. Diyos ko, dumating kanina, pag-check ko, 2, bali 4 na birth certificate ni Daddy yung dumating. Nabubuisit ako. Kasi bala ko sa Monday na kumuha nung nung Japan visa. Ayun, nag-ano tuloy ako ulit. Nag-order ako ulit para kay Chris. Malapit lang naman sana, nandyan lang. Kaso, natamad akong lumabas, guys. Init eh. Ayun. Tapos pumila. Kung ganun. Kakaloka. Eh, di ko naman din na pwedeng itawag pa yun. Although may may number sila to kung complain ata, kung may follow up pa, yung ganun. Kaso, marerefund mo ba yun? Na-print na, diba? So, kumuha na lang ako ulit para kay Chris. Papunta na kami, guys, sa multinational. Doon pala yung clinic ng Swiss Dental PH. Ayun. Dapat, mag-ano na lang ako, mag-grab. Kasi tinutok pa kanina si Daddy. Eh, sabi ko baka pag pauwi, wala akong masakyan kasi loob yung multinational, diba? Sabi ko ako na lang magdadala kay Tonton. Ayaw niya. Baka Smile. ayaw niya dali ko mag-isa. O daw saan ako pumunta. Colors. So, ayun. Alam nyo ba, alas 3 na yung umuwi? Kailan? Nice, ka-concert pa si Vice ng alas 3. Galing nga kami nung kay Ann. Grabe siya. to. Alas 3 na kami umalis doon eh. Tapos nakauwi ako alas 4 na. Buti ako sa bahay. Kaya ayun. Ayun na ako lumabas. Saan ako nagtatawag? Diretso na papunta doon sa Inaana natin kay baby. Papunta sa school niya. So, ayan. Ayan, di ba nakikita niya na kahit malayo. May grain na. Nang matuto ako magmaskara. Char. Ayan. Tulo kaliwa. Dulo kaliwa. Ang cute ng mga street dito eh. Riyadh, Tel Aviv, Cairo, Jordan. So sa Jordan kami pupunta. Jordan Street. O yun na. Whoop! Yeah. Pabilisan tayo. Yan. Mag-iwan pa ba? Wala doon na. Pauwi na kami, guys. Sinukatan lang ako muna. Ayun, tapos text ako kapag nandiyan na yung temporary. Kasi gag-ride na yung niyan eh, yung gilid-gilid. Para may papasok na yung temporary. And then yun na muna hanggat ginagawa yung Gotcha. ano yung kabaliktaran ng temporary? Permanent. For home, guys. Wala nang ganap. Dito lang kasi kami sa bahay eh. Umalis lang kami mga 4 PM para nga pumunta sa dentist and then sabay uwi. So, ayun, inaantabayanan pa rin natin yung paparating na bagyo kasi hindi siya dumaan ng Metro Manila, which is good, diba? So, ayun, sana makalabas agad, lumayas agad sa Pilipinas para safe naman yung mga kababayan natin, wala masyadong mapinsala, diba? Ayun, ito lang muna yung vlog for today, guys. Tapusin ko, wala mag-good night na ako para makapagpahinga at makagawa pa ako ng mga trabaho ko. Bye, good night. Si Chris busy sa sa labas ata, nanonood ng TV. So, good morning, guys. Walang pasok. Happy Friday naman na ngayon, di ba? Friday. Ayan, nilakad niya na daw sigurado ka, nilakad mo na? Mukha ko ba si Daming Sugat? Oo, Dauming sugat. Daming kuto. Dauming kuto. Good morning, Daddy. Morning, peeps. Idol Queen. Sino? Daming Su. Yung bagong ngayon? Yung ginagamit niya yung mga kap ni Daddy. Wag-aaway yung mga to. Pinata ng tong pumag na to. Hindi naman marunong sumot si Daddy ng sombrero eh. Bakit? Ganta ko sumot eh.
Ibig sabihin, Para kita buhok sa harap. you stay. Breakfast ka na? Dito parang kalbo naman ako eh. Dito bagay din. Fa-foggy! Masyadong fa-foggy, no? Loose face. Fungus face. Paglaki ka, puro pimples. Ayo, talagang dadaan ka dun sa ano. Wala po po ito lahat yan. Sa stages na Pinagdaanan niyo. oo, lahat naman dumadaan dun. Huwag mong puputokin. Patuloy yan. Ang daming product ni mami na anti-pimple. Kaya, wag po naman ako. Gapod. Gapo nga, chubby naman. Tangos naman. Basag pa yan. Kasi, Kaya naging matangos din na basag. hindi dito, tinamaan ng Lata. dilata. Hindi na. Hindi, yung nasa Pasig siya, yung ginano niya yung lagayan natin ng grocery. Tinamaan siya dito ng lata. Ano Tapos, yan? Hindi magalaing. tapos yung nasa naliligo pa siya sa gripo, nauntog pa. Kala ko kasi Baby siya. pa naliligo sa ano, CR. Eh, madula, syempre. Untog din siya, subsub siya sa ano, sa gripo eh. Kaya may mga tama yan dito. Sako ko din. Ah, yung dilata dito ata yun. Dito Sa noo. Sa itlong ba yun? Ito, dito. Dito ang bukol ko. Sa ano yan? Sa... Doon sa palengke na untog ako. Ay, yung nga pala sa poste. Naglalaro ko yung Tito Jack mo. Ito, bati pa kami yun. Pero bati pa rin kami. Natanin, pang iba na mukha niya nun. Dalawa palang ipin niya dati. So, ayun, magandang umaga, guys. Wala, dito lang tayo. Mas mataba ako Ay, dati. gusto ko, sabi ko kagabi dati, nanonood kasi ako ng mga mukbang, mga seafood bowl. Gusto mo? Kahit na seafood. Makulimlim na umaga, guys. Sana ganito lang, wag nang umulan or uminit. Diba, ang sarap lang pag ganito yung, ano, yung panahon eh. Punta kaming DV, guys. Bili lang kami ng ano ni daddy. Short. DV pa talaga eh. Mga, ano ba tawag sa shorts na yun? Parang pa-basketball. Dry fit na ano. Yung mga gusto niya ngayon. Nasira na yung mga naunang binili kasi minawashing. So, ayun. Kailangan palitan na. Punta ng skin ko today. Glowing char. Wala akong nilagay sa skin ko today, guys. Walang makeup product. Except sa ano, skincare. Alam niyo naman na addict ako sa skincare. In fairness, ha? Ayan. 2 serum yung nilagay ko. Addict sa serum. Ikaw lang nalalaklakin ko ang serum, eh, no? Tapos, ano lang. Lip balm lang. Ayun, DV lang naman tayo, eh. Ayan. Morning. Hindi sumama si Chris kagabi. Gusto ko sanang ano, ano sabi ko na ata kanina na parang gusto ko. Huwag na. Pwede din. Kung trip mo. Huwag na. Hindi ko na trip yan. Parang gusto ko kumain ng seafood. Kaso, ayaw naman pumunta ng anak ko sa MOA. Kasi walang pasok. Ayun nga. Nagpe-PS4. Kahit sabi ko ngayon, sumama sana eh. Sabi ko sumama ngayon sa DV. Ayaw niya din. Dito na lang ako. So, may sariling mundo talaga yun. Hindi mo na maano eh. Hindi mo na mahila. So, tara tingnan natin kung anong meron sa DV ngayon. Nagbabago ba ang DV? Hindi naman, di ba? Ay, hindi. Meron na yan kasi mga Pasko na, di ba? Bibili din ako siguro ng mga ano, mga Christmas decorations. Yay! Madami pang ano, dami pang parking space. Dito na lang kami. Second level lang. Hirap pag mataas na mataas eh. Yan! Pusok mo na. Malapit sa entrance dun, oh. Likod ka pa. Hindi ka pa. Oh, ito. Two-way. Mall entry dito. Dito ako pasok. Breakfast muna tayo, guys. Dito sa Wang Chai. Ayan, Wang Chai. Order ako ng wonton soup. Wonton mami. Shrimp wonton. Yan. Sabi ko, mainit na mainit ah. Mukhang tinutuo nila. Pinakuloan to. Bagong kulo. Yummers. Tapos, ano, chocolate milk tea. Kain tayo. Si daddy bumibili ng burger niya.
Let's eat. Ay, ang init. Itong gusto ko guys, yung nakakapaso talaga ng bibig. Kita niyo ba yung steam? Pwede pala ako mag-ASMR, no? Ganyan lang, kita lang yung bibig. Kaso, ihi na naman ako ng ihi nito mamaya. May sabaw eh. Marami kulang, sili. Chili sauce. Malalaki yung size sa Crocs eh, no? Gusto ko to eh. Ito yung nakita ko sa Glorieta. Kaya nga wala nga ano, maliit. Oo, puro malalaki. Ito na pinakamaliit nila. Malaki naman sa paa ko. Sayang, gusto ko din yun. Sumisayin mo yung akin. So, hindi lalong ang laki noon. Sarap kasi nito sa paa. Yung light ride lang. Kung harabas talaga. Fresh gulay. Prutas. And ulan. Bili na kami ng pang cover sa sasakyan. Ay, bakit wala? No, dito lang yung kami, ano eh. Kami tulay. Nakikita ko sa online to eh. Magkano dito kuya? 100. Oh? Always make it dry your kitchen talaga dyan, mami. Your kitchen. Pang dry sa ano, kitchen. Sulit na sulit yung 100 pesos mo. Talaga. Bili tayo? Yeah? Mamaya. Mamaya daw. Honey. Wala nang bukas na din. Sa atin lang kailangan. May ko na medyo. Ay, ang mura ng ano nila oh. 10 pesos. 10 pesos ba 20? Per tray. Ah, dito. Yung 20. Doon yung 10. 10 rito din. Okay, sige. Laters. Hanapin lang namin yung ano. Dito ba? Wala. Ayan. Ay, bakit 900? 800 pinakalas naman eh. 700 sabi nung kaibigan ko. Wala. Doon ka na 800 po ma'am. Ba siguro ano lang siya. Baka ano lang yung parang class A ma'am. Ito ba sulit na yan ma'am eh. Ay, Nupia dapat. Ay wala kami, wala Nubia yan. Wala ba? Ano ba yung kay Julius? Nakita mo? Ganito mismo yung ano niya? Nubia eh. Pero nakapag-text din dito? Opo. Gusto niyo po i-try ko. Ah, sige nga, patingin. Pauwi na kami, guys. Law na medyo na eh. Ayun din ako nakapag-vlog habang namimili. Mahirap. Mahirap kasi dalawang kamay ko kailangan sa pagpili. Okay, bumili lang kami ng mga t-shirt. Tapos yung shorts ni Daddy. Ayun lang. And then, mga t-shirt din ni Baby. Kasi binata na eh. Palit na naman yung mga pinagliitan niya. So, let's go home. Ay, bakit bitopak ba to kanina? Ay, bagrat siya kanina. Uy! Ano ba? Gusto mo maging gymnast? Nagbabalance ka? Ha? Asan daga? Asan daga? Kaka? Asan daga? Nahuli ng daga? Ha? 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 Uy, galing oh! Malaglag ka dyan. Oh, kiss na daw sa guys. Kiss. Kiss mo. Please. Kaka. Uy. Sarap ng kain ah. Oh. Anong kinakain mo, Bibi? Ha? Pansit. Anong kinakain mo? Pansit, baby. Dali. Sabi mo. Sarap. Diba? Wow! Oh, ano? Anong wawaw? Shanghai.
Nangunguha na. Nangunguha na ng ulam mo. Wow! Wala na, big boy na talaga. Ay, sa gitna. Binalik. Wow. Thank you. Thank you daw. Galing. Chicken. O sige, kuha ka ng chicken. Ang kulit. Chicken! O ano yan? Chicharon. Chicharap. Chicharap. Galing. Sayaw ka pa. Ayun guys, nalagyan na namin ng ano, ng SIM card. Yung malilit na phone. Naliw si daddy. Kapiraso lang sa kamay ko. Ayun, natawaran ko ng 800 pesos each. So, pwede siyang keychain, pang emergency, or pagka sa labas ka. Ito mga, binili ko sa kanyang ano. Pang emergency, diba? Para iwas nakaw, yung ganun lang. O kalantang akala nila, nagbibiro ka lang. Pero totoong telepono pala. So, ayun. Or kaya, ayun nga, emergency. Pag naubusan ng battery yung isang cellphone mo, di ba? Pantawag sa mga kliyente, sa mga supplier. So, yun. Tawag sa mga katropa. Bugbog kita nung tropa-tropa. Tapos, hug na lang tayo, guys. Ayan, sa Lucky You, bumili ako ng chanelas. Ayan. Alam niyo naman ako may ligaw sa plus. So, yan. 500 pesos. Pero ang cute niya, sobrang komportable niya. Tapos hindi masakit sa ano, sa skin. Yung ito niya, oh. Ayan, kasi sobrang lambot niya lang. Para siyang rubber na super lambot talaga. Ayan, yun, pang dress, pwede. Ayan. Diba? Oh, bonggi. Ang cute. And then, yung sa isang store, bumili ako nitong pang gym na jacket. Yan. Para pagpawisan ka kaagad. Yan. Kasi sa gym minsan, sobrang lamig. Kahit na pagod ka na, di ka pinagpapawisan. Dun sa ano, sa Fitness First. And then, ito yung binili ko na, basta mo daddy. Binitid. Microscope pa siya. Tapos, ito, yung mga dry fit din. Ito kay Chris. Meron siyang 4. Ako mag-gym na sarap. Palagi na tababoy. Ang tababoy, pumayat ka na nga nung tababoy pa. Tsaka nag-ano pa lang yung katawan mo. Di ka pa pwede mag-gym. Huwag mo na ipakita rito yung pusod mong madumi. Colors ka. May nagsasalita na yung puso ko. Hello guys! Mas na kayo. Tapos ito yung sa kanya. Yan. 4. Mura lang. 150 lang. Diba? Mura na yung puso. Tapos ito. Ayan. Yan o naman. White. Ayan. Puro large. Nakakaloka yung size ko. Large na. And ayun na. Tapos yung dalawang phone. Ano pa binili natin? Prutas, lemon. Shorts, bawang. Ay, yung shorts ni daddy. Ayun lang. Tapos dinrap namin sa dinrap ako ni daddy sa store. Then, nauna siyang umuwi. And then, I'm here na. Lumafang nami guys. Kasi sobrang gutom ko na. Diba? 10 o'clock yata yung kain ko kanina is puro sabaw lang. Sabaw tsaka konting noodles lang. Si daddy yung umubos ng ano kanina ng breakfast. So, kaya pagdating ko dito, ininit ni auntie yung ano. Sabi ko, auntie, kain ako. Ininit niya yung ulam. Tapos, may sili. Tapos, sausawan. Tinola inulam ko guys. Kaya yun. Panalong panalo. So, busog na lola nyo. Matino naman pag-iisip ko. Kasi kapag nagutom ako, mainit ulo ko. Alam mo yung konting irritable ako. Na konting ano ni Chris na irita talaga ako. Kaya kailangan hindi ako magutom. Kaya bawal akong magutom guys. Kasi napapraning ako, diba? Sakit sa ulo. Kaya huwag tayong umasa na papayat pa tayo. Yan. Idad natin yan. Sino talo? Talo ko na. Sino talo? Kawawa naman. Tiga mo yung score. 7 ako. 2. Ano ka na dyan? Hustler ka na dyan eh. Noon pang binata ka, naglalaro ka na dyan eh. Alam nyo ba tambay yan sa ano guys? Sa mga arcade. Nagmana ako dito eh.
Subukan mo tumambay. Bugbog, aber na ka sa akin. Pagtulog ka, Ayun. tatakasa ka na ulit. Good night na tayo. Good night. Good night, guys! Have a great time! Google Pay ko muna to. For benefit ako lang.